MT Novel Story, Kabanata 1591, Supreme Cultivation Secret Author, Mu Feng Lai Nakakalungkot na hindi nabura ang kapangyarihan ni Lu Chen sa napakagandang panahon Hindi napigilan ni Stuart Liao na malungkot nang makita niyang nagbago ang tono ni Lu Wang, ngunit hindi siya nang ahas na harapin si Lu Wang sa tatlong ektaryang lupain sa Fengwo City, bukod sa panginoon ng lungsod, si Luwang ang may pinakamalaking kapangyarihan at talagang walang silbi na saktan si Luwang. Steward Liao, ang laban na ito ay wala. Anyway, ang digmaan ay malayo pa sa pagtatapos. Maraming oras, bakit mag alala tungkol sa pagpatay sa mga taong iyon? Tumawa si Luwang, tinapik ang balikat ni Steward Liao at sinabing, hindi mo kailangang masyadong kabahan. Kahit na nakatakas ang mga taong iyon sa isang sakuna ngayon, hindi sila makakatakas sa susunod na sakuna. Sa susunod, ako na mismo ang mag-aayos upang sila ay umakyat sa unang pader ng lungsod, sa unang linya sa harapan, at hayaan silang harapin ang hukbo ng kaaway ng direkta upang silang lahat ay mamatay. Ang lahat ay napapailalim sa pagsasaayos ni Commander Lu. Pilit na umiti si Butler Liao at wala siyang choice kundi sabihin iyon. Nagmamadali lang siya dahil sa takot na mahaba at panaginip ang gabi. Ngunit kapag iniisip ko ito sa ibang pagkakataon, nararamdaman ko rin na ako ay kumilos ng masyadong nagmamadali, at hindi na kailangan para dito. Gaya ng sinabi ni Luwang, maaaring hindi magandang panahon ngayon, ngunit sa susunod na pagkakataon ay hindi na makakatakas ang hukbo ni Lu Chen. Anyway, hindi lang basta away. Hanggat ang krisis sa Fengwo City ay hindi pa neresolba at ang lahat ay hindi makakaalis sa Fengwo City, walang pagkakataon na patayin si Lu Chen at ang mga nasa ilalim ni Lu Chen. Siyempre, umaasa siyang susundin ng mga tao ng Tianhuang Academy ang utos ni Lu Chen, tumigil sa pakikipaglaban at umatras sa larangan ng digmaan. Iyan ang pag-uugali ng paglisan ni Chigwoga na seryosong lumalabag sa sistema ng kontrol ng militar ng Fengwu City at maaaring ganap na isagawa ni luwang silang lahat. Sa oras na ito, narinig din ni Zuozuo ang tawag ni Lu Chen, ngunit alam niya kung gaano ka seryoso ang kahihinatnan ng pagsuko ng paglaban at pag mula sa labanan. Sa oras na iyon, kung mahawakan ni Luang ang hawakan, lahat ng nasa Tianhuang Academy ay mapaparusahan bilang mga desyerto at maaari silang patayin sa lugar. Ang pag-withdraw ay kamatayan, hindi ang pag-withdraw ay kamatayan din, bigla-bigla, ang laging matalino na si Zuozo ay hindi makapagdesisyon. Din, ito ang utos ni Kuya. Kailangan na nating umatras sa laban para maprotektahan ang ating sarili. Nang makitang nag-aalinlangan si Zuozhu, mabilis na sinabi iyon ni Fei Long. Sa ilalim ng pader ng lungsod, isang grupo ng malalakas na ork ang nagtitipon, at siya ay medyo mahiyain. Alam ko, pero alam ko rin na mas malala ang mamatay kapag nag-withdraw ka. Nag-isip sandali si Zuozhu, at pagkatapos ay nagsabi, sa palagay ko ay naiintindihan din ito ni Lu Chen. Hindi mahalaga kung ano ang kanyang intensyon, bawiin mo na lang ayon sa sinabi ng nakatatandang kapatid, kung hindi ay matatapos na. Ngunit sinabi ni Fei Long, anyway, hindi tayo sasaktan ng senior brother, ano ang inaalala mo? Marahil ay tama ka, hindi tayo sasaktan ni Lu Chen. Dapat ay may iba pang intensyon si Lu Chen sa paggawa nito. Sinulyapan ni Zuozo ang mga pader ng lungsod sa kaliwa at kanan, at nakita niya na lahat ng mga tagapagtanggol doon ay nakatingin sa kanila, at sila ay lilipat na. Sa sandaling iyon, medyo naunawaan ni Zuozo na ang pangalawang layer ng pader ng lungsod ay napakahalaga, at anumang seksyon ay hindi dapat mawala, kung hindi, ito ay magbabante sa panloob na lungsod at magdulot ng matinding presyon sa iba pang mga seksyon ng pader ng lungsod. Sa makatuwid, nahulaan ni Zuozhu na ang dahilan kung bakit sumigaw si Lu Chen ng utos ay para marinig ng ibang mga tagapagtanggol ng pader ng lungsod na kung hindi mo kayang ipagtanggol ang panig na ito, kung hindi mo ito susuportahan, ikaw na ang bahala. Ang lahat ng mga ork ay nagtipon sa aming tabi, at ang aming Tianhuang Academy ay halos lahat ay may gininto ang katawa ng mga kagalang-galang, at wala kaming mga reinforcement, kaya hindi kami makakapit. Binitiwan ni Zuozuo ang taya, iwinagayway ang kanyang kamay, itinaas ang kanyang hininga, at sumigaw. Disciple ng Tianhuang Academy, sumunod sa utos, sumuko sa pakikipaglaban, at umalis sa larangan ng digmaan. Ang mataas na boses ni Zuozuo ay kumalat sa buong Fengwo City. Hindi mahalaga ang mga tagapagtanggol sa unang pader o pangalawang pader, o kahit na ang mga tao sa lungsod, narinig ang kanyang boses. Kaagad, hindi mabilang na mga tagapagtanggol ang nag-react na hinihimok si Zuozo na huwag sumuko sa laban at huwag lumika sa mga depensibong posisyon. Huwag magpanik ang mga tao doon, nandito kami para suportahan ka. Sa sandaling ito, ang mga tagapagtanggol sa kaliwang pader ng lungsod ay hindi na nakayanan at higit sa isang daang Jade Bone Saints ang lumipad. Sinong nagsabing walang magpapatibay sa iyo? Hindi ba tayo nandito, bakit ka nagmamadali? panipi. May mga taong lumilipad din mula sa pader ng lungsod sa kanan at mayroong higit sa isang daang mga santo na may mga buto ng jade. Walang digmaan sa aming panig, maaari naming palakasin ang ilang malalakas na lalaki upang pumunta doon. Mga kapatid dyan, pagtsagaan mo, may mga malalakas din tayong dumadaan. Nandito na rin tayo. Ang ilang mga tao ang nanguna, at ang iba ay sumunod. Sa mga tagapagtanggol na nakatalaga sa iba't ibang bahagi ng pader ng lungsod, ang mga santo ng Jade Bone ay sunod-sunod na ipinadala upang suportahan ang Zealot Legion. Ang mga pinuno ng mga tagapagtanggol ng bawat bahagi ng pader ng lungsod ay hindi kayang pigilan ang mga tao sa ibaba, kaya sila ay sumuko na lamang. Walang paraan, marami sa kanilang malalakas na lalaki ay mga reinforcement, at sila ay mula sa ibang mga rehiyon, hindi sila kabilang sa kanilang mga puwersa, at hindi nila matawagan ang mga tao sa bahay. At ang mga tao ay natakot na ang pader ng lungsod ay mawala, at sila ay papanagutin pagkatapos, kaya matapang silang pumunta upang suportahan ito. Sa lalong madaling panahon, ang pader ng lungsod kung saan matatagpuan ang Fanatical Legion ay nagkaroon ng maraming reinforcements na walang kabuluhan, lahat sila ay Jade Bone Saints. Hindi sila makatayo sa landas ng mga sundalo, kaya tumayo sila sa tuktok ng lungsod, o tumayo man lang sa hangin. Biglang, ang Zealot Legion ay nakakuha ng libu-libong Jade Bone Saints, at ang kanilang lakas sa pakikipaglaban ay tumaas ng husto. At tuwang-tuwa ang lahat sa Fanatical Legion at tumigil sila sa paglikas. Ito ang unang pagkakataon na nilabag nila ang utos ni Lu Chen. Dahil sa oras na ito, kahit isang tanga ay maiintindihan na ang intensyon ni Lu Chen na pilitin ang mga tagapagtanggol na pumunta para sa reinforcements. Ngayong nakalagay na ang mga reinforcements, nakamit na ang layunin ni Lu Chen, sino ang autres? Mayroong libo libong jade bone sage dito, kaya natural na magpatuloy sa pakikipaglaban. Hanggat ang mga orc sa ibaba ay naglakas loob na umakyat, hindi sila makakakain at makakalakad. Siyempre, nang makita ng mga orc sa ibaba ang mga biglaang pagpapalakas sa pader ng lungsod sa itaas, lahat sila ay nanginig, at maging ang kanilang mga ekspresyon ay nagbago. Magpatuloy sa pag-atake, mayroong libu-libong Jade Bonesage na natipon sa itaas, at sila ay mamamatay kung sila ay umakyat. Huwag umatake at maghintay ng reinforcements, ngunit kung hindi sila maghintay ng reinforcements, maaga o huli ay papatayin sila. Dahil ang kanilang mga follow-up na tropa ay kinukulong, at kung sila ay malipol, ito na ang kanilang pagkakataon. Kahit patay na tayong lahat, kailangan nating patayin ang taong iyon, pati na rin ang halimaw na dragon. Galit na tumayo ang isang malakas na orc, na itinuro ang distansya sa malawak na kalsada, mayroong isang kabataang sangkatauhan na nakasakay ng baligtad sa malaking dragon, at hinahabol siya ng daan-daang malalakas na orc. Habang ang kabataang tao ay mabilis na tumakbo sa isang dragon, itinaas din niya ang kanyang kutsilyo upang patayin ang malakas na orc. Sa isang last last, sa ang katawan ng halimaw at tatakas ang primordial spirit. Bagamat isa-isa sa malalakas na ork ang namatay sa pagtugis, ang natitirang daan-daang malalakas na ork ay desperado pa ring humabol sa harap ng panganib ng kamatayan. Dahil ang puwang sa unang layer ng pader ng lungsod ay naharang, ang lahi ng tao na nakatalaga sa ikalawang layer ng pader ng lungsod ay may mga reinforcements at ang kanilang mga reinforcements ay napalibutan muli. Ang sitwasyon ng labanan ay naging malinaw at wala na silang paraan. Ang kabataang tao at ang malaking jaw ay napuno ng kamatayan. Sayang naman ang bilis ng halimaw na dragon kaysa sa kanila, kahit gaano pa karami ang mamamatay, mahirap laging habulin pababa ang halimaw na dragon. Kabanata 1592, Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Life. Kung hindi dahil sa halimaw na dragon, ang mga pantas na iyon ng Jade Buto ay hindi na kailangang sundan ito at nakuha na nila ang seksyong ito ng pader ng lungsod. Masasabing nahulog tayo sa ganoong sitwasyon at hindi makakatakas ang halimaw na dragon na ito. Ang halimaw na dragon na ito ay nagdulot sa atin ng labis na paghihirap, dapat itong mamatay. Ngunit mabilis tumakbo ang halimaw na dragon at kakaunti ang humahabol dito. Mayroon pa tayong 60,000 hanggang 70,000 katao. Hanggat sabay-sabay tayong umaakyat at palibutan ang nakaraan mula sa iba't ibang direksyon, ang lugar ng malawak na kalsadang ito ay palaging limitado, at maaari nating ibigay palagi ang halimaw na dragon na putulin ito at patayin ito. Bagaman ang Fengwo City ay may mga paghihigpit na kapakipakinabang sa sangkatauhan, ang taong lahi ng tao ay maaaring lumipad, ngunit ang kanyang digmaan halimaw na halimaw na dragon ay hindi maaaring lumipad. Hindi bababa sa maaari nating patayin ang halimaw na dragon at alisin ang isang salot para sa ating mga orc. Tumayo ang isa pang malakas na orc, itinuro ang tumatakbong dragon, at sinabing, Lahat, kuwag nang mag-alinlangan pa, hiwalay na natin itong harangin. Unang lumabas ang malakas na ork kanina at tumakbo sa isang direksyon. Sa isang iglap, lahat ng anim na libo hanggang 70,000 ork na naka-assemble sa ilalim ng pader ng lungsod ay ipinadala, hinati sa mga koponan, at tumakbo sa iba't ibang direksyon na may isang layunin lamang, upang hadlangan ang halimaw na dragon. Bagaman malaki ang plataporma at kalsada sa pagitan ng una at ikalawang pader ng lungsod, laging limitado ang mga ito. Sumakay si Lu sa malaking jaw upang akitin ang mga orc, ngunit tumatakbo lamang siya pabalik-balik sa malawak na kalsada, at imposibleng tumakbo palabas. At ang mga orc ay nahahati sa dose-dose mga koponan, umaatake sa dose-dose mga direksyon, at maya-maya ay napapalibutan nila ang malalaking bahana na dragon na tumatakbo sa paligid. Oo nga, Maraming tao at napakalakas, nang tumakbo pabalik ang malaking jaw mula sa dulo ng malawak na kalsada, nahulog siya sa kob-kob na maingat na idinisenyo ng mga orc. Pupunta na ako, nandito lahat ng orc, at least 60,000-70,000 ang tao, paano ito? Masisira, nang makita ni Dajaw ang hindi mabilang na mga orc na nagmumula sa lahat ng direksyon, natarante siya. Ang mahalaga, sa anim na libo hanggang 70,000 orcs, medyo marami ang mga Jade Bone Sage na nakaupo sa command at hindi man lang ito madadaanan kung gusto nitong pilitin. Anong gulat sa pagtatakip ko sa iyo, natatakot ka ba na hindi mo ito masira? Pinugutan lang ni Luce ng ulo ang isang malakas na orc sa likod at agad na pinakain ni Lingua ng isang subo ng Spirit Essence Liquid. Matapos mabawi ang kanyang pisikal at mental na lakas, tinukso niya na ang malaking dragon ay darating. Dam, you are the golden body venerable, kahit gaano ka kalakas, hindi ka mas malakas kaysa sa akin, paano mo ako tinatakpan? Masyadong maraming orc. Ang Dam City na ito ay may kakaibang flight restriction. You can fly, but I can't. I'm waiting for the rhythm of death. Galit na sabi ni Dajau. Ihahatid na kita sa paglipad. Mumiti si Lu Chen. May restriction, pwede mo bang ilipat? Tanong ni Da Jiao. Huwag kang mag-alala, maaari mong ilipat ito. Patuloy na tumawa si Lu Chen. Nang makita na si Lu Chen ay sobrang kumpiyansa, si Da ay nagkaroon ng kumpiyansa. Tumingin sa paligid, tumingin sa mga ork na umuusig sa kanya. At sumigaw, ako ay isang dajaw na malapit ng maging dragon, kayong mga maliliit na orc ay malapit ng mapuksan ng angsang katauhan. Ang pagkubkub sa akin ay simpleng pagnanasa, ang ulo ko'y napahawak sa pinto. Yawjaw, nahulog ka sa bulsa namin, wala kang paraan para mapunta sa langit, wala kang mapunta sa lupa, paano ka maging mayabang? Yawjaw, kahit mamatay kami, kailangan muna namin kayong patayin wala kang mapupuntahan, dapat kang mamatay. Katay sa leeg, itasang ang iyong mga paa at sumuko. Maraming malalakas na ork ang nagpatuloy sa pagyusig at galit na sumigaw. Iboto mo ang kapatid mo, pumunta ka dito kung may kakayahan ka, at tingnan mo kung mapapatay mo ako. Ang malaking jaw ay tumawa ng mayabang, ngunit ang ngiti ay napawi dahil hinawakan ni Lucen ang ulo nito. Sa sandaling iyon, naunawaan ng malaking jaw na niloko ito ni Luchen. Sinabi ni Lucien na kaya niya itong dalhin para lumipad, ngunit hindi niya talaga ito dinadala para lumipad. Naisip niya na ito ay para patatagin ito pabalik sa Chaos Orb. Nang bumalik ito sa Chaos Orb, umutot pa rin ito. Walang mga paghihigpit na magiging kapakipakinabang dito, ngunit maaaring lumipad si Lucien saan man niya gusto. Ngunit, ikaw, Lucien, bakit hindi mo magawa? Bakit gusto mong tanggalin ang ulo ko? Kailangan ding harapin ang marangal na hinaharap na tunay na dragon ni Lao Tzu, okay? Hoy, hoy, huwag mong iikot ang ulo mo, kaya mo. Nagmamadaling sumigaw ang malaking jaw, ngunit huli na ang lahat, isiniksik na ni Lu Chen ang napakalaking ulo nito sa magulong espasyo. Sa susunod na sandali, isang napakalaking dragon na baha ang nawala ng walang baka sa harap ni Lu Chen. Hawakan ang damo, nasaan ang halimaw na dragon? Wala na ang halimaw na dragon, paano na wala ang halimaw na dragon? Yung taong bata, at wala siyang puwang para kontrolin ang mga hayop, paano niya naalis ang halimaw na dragon? Ito ay talagang kakaiba. Ang taong ito ay dapat magkaroon ng ilang uri ng lihim na pamamaraan, kung hindi ay imposibleng maalis ang gayong malaking halimaw na dragon. Natigilan ang lahat ng mga orc sa paligid, at lahat sila ay hindi makapaniwala na napuksan ni Luchen ang malaking jaw. Huwag kang masyadong mag-alala tungkol dito, lahat, wala na ang halimaw na dragon. Lahat ng Jade Bone Saints ay tumalon sa hangin upang harangan ang daan palabas ng taong iyon at hindi siya dapat payagang lumipad. Masyadong marami sa ating malalakas na tao ang pinatay ng taong lahi, kailangan niyang magbayad ng dugo. Sa oras na ito, mabilis na nag-react ang malalakas na orc na iyon. Habang si Lu Chen ay nasa lupa pa rin, sunod-sunod silang tumalon, sinusubukang harangan ang kalangitan sa itaas. Ang pagbabawal sa Fengwo City ay maaaring ipagbawal ang kanilang paglipad, ngunit hindi ang kanilang pagtalon. Mayroon silang tasat na pangunawa, lahat ng pagtalon ay nagmumula sa iba't ibang direksyon, kaya maraming tao ang tiyak na makakaharang sa kalangitan sa itaas ni Lu Chen. Ice Field Kasabay nito, ang katawan ni Limboa ay biglang naglabas ng napakalamig na hangin na agad na nagpababa ng temperatura sa paligid sa sukdulan. Sobrang lamig at nagyelo ang espasyo. Hindi maganda, napakababa ng temperatura, ito ang larangan ng yelo. Ito ang malamig na hangin ng Ice Spirit Body na maaaring magpabagal sa ating bilis. Yung babaeng Spirit Race naging Ice Spirit Body pala, multo. Nagulat ang malalakas na ork na iyon nang malaman nilang tumalun sila sa nagyayalong domain ni Lingua. Dahil agad silang naapektuhan ng napakababang temperatura, nagyelo ang kanilang mga pigire at medyo bumagal ang kanilang bilis. Ang gayong mabagal na paghinto ay halos ganap na hamarang sa kalangitan na nagiiwan ng isang maliit na puwang. Ang maliit na agwat na iyon ay nakamamatay hanggat mabilis na mag-react si Luchen, tiyak na makakawala siya rito. Lahat, nagsumikap kayo, Palam. Oo nga, tumalun si at Lingwa, tumago sa puwang na napapalibutan ng malalakas na ork na iyon, dumiretso sa langit, at umalis na tumatawa. Ang flight ban sa Fengwo City ay nilikha ni Emperor Feng Yao. Walang pagbabawal sa mga lahi ng tao o mga lahi ng espiritu, ang ibang mga lahi at nilalang lamang ang ipinagbabawal, at kahit ang mga ibon ay hindi maaaring lumipad. Marahil, ang dahilan kung bakit ang spirit race ay ang alyansa ng human race, hindi isinama ni Emperor Feng Yao ang spirit race sa hanay ng no-flying. Oops, gumawa ng hakbang ang bata sa lahi ng tao sa atin. Pinaghandaan na niya ito. Pinaglalaroan niya tayo. Kapag nakuha ng ating hukbo ang Feng City, tiyak na tagteran natin ang taong ito bilang mincemeat. Ang malalakas na ork na iyon ay pinanood si Lu Chenfei na umalis at halos samuka ng dugo para sa tatlong litro ng galit ngunit wala silang magagawa. Pagkaalis ni Lu Chenfei, ang grupong ito ng mga ork ay hindi nang ahas na salakain ang pangalawang pader ng lungsod, di hindi na sila nang ahas na manatili pa rito, ngunit sumugod patungo sa unang pader ng lungsod. Ang kanilang walang magawang mga pampalakas palakas ay napapaligiran ng mga tao doon. Gusto nilang patayin sila para makita kung may iligtas ba nila ang mga reinforcements. Gayunpaman, mayroong daan-daang libong tropang tao na pumapaligid sa kanilang mga reinforcements. Maraming tao at makapangyarihang tao. Pumatay sila ng 60,000 hanggang libong katao, ngunit hindi nila masira ang pagkubkob ng hukbo ng tao. Sa halip, pinaghiwalay sila ng hukbo ng tao at kinaladkad sila sa larangan ng digmaan. Kabanata 1593, Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lai. Ang dalawang ork na tropang ito na nag-iisa ay maaaring hindi magtatagal bago sila malipol ng iyong sangkatauhan. Lumipad pabalik sa kalangitan sa itaas ng pader ng lungsod, tumingin si Lingua sa nakapaligid na labanan doon, at sinabing may damdamin, kung hindi ako lumabas ng linggo upang maranasan ang labanan dito, hindi ko malalaman kung gaano kalakas ang iyong mga taong mandirigma. Hindi natin alam kung ilang beses may mga lahi ng espirito at mas marami pang matataas na santo. Kaya tama para sa iyo na dalhin ang lahi ng espirito sa mundo. Kung nakaupo ka pa rin sa lambak ng espirito at nanunood sa langit, kung gayon ang iyong hinaharap sa martial arts ay limitado. Sa totoo lang, kung nasa Eastern Desolation Territory pa ako, titingnan ko pa rin ang langit mula sa balon at sinumang kagalang-galang doon ay magiging isang malaking boss. Bumantong hininga si Luchen, at ganoon din ang naramdaman, pagkatapos kong makarating sa Central Continent, na pagtanto ko na ang Venerable ay hindi gaanong halaga. Kahit na naging santo ako, may mga kalye pa rin sa lahat ng dako. Nahihiya akong lumabas nang hindi naglilinang ng mga buto ng Jade Shop. Isinilang ang ating spirit race at ang haring ito ay nakikipagtulungan kay Xiaoying. Ang King Ming Palace ay magpopondo ng malaking halaga ng cultivation resources para sa spirit race. Alam mo na ang ating espiritual na lahi ay may mas malakas na talento sa cultivation kaysa sa iyong lahi ng tao, ngunit ang kulang sa atin ay cultivation resources. Hanggat mayroong maraming mapagkukunan upang suportahan ito, sa malapit na hinaharap, magkakaroon ng malaking bilang ng mga santo sa ating espiritual na lahi, at magkakaroon pangal ng malaking bilang ng mga santo mga taong nagtatanim ng mga buto ng jade. Sa oras na iyon, ang ating lahi ng espiritu ay bubuo ng isang alyansa sa iyong lahi ng tao, at makakaupo tayo sa pantay na katayuan ng iyong lahi ng tao sa mga tuntunin ng lakas. Laging isinasaalang-alang ni Lingwa ang isyo ng lakas ng lahi ng espiritu, at ayaw gumawa ng kasunduan sa alyansa sa lahi ng tao kapag hindi sapat ang lakas. Masyadong malaki ang pagkakaiba sa lakas, ang pagpirma sa alyansang ito ay hindi gaanong kapakipakinabang sa lahi ng espiritu, at natatakot ako na hindi ito gagana kung gusto nilang maging pantay sa sangkatauhan. Marahil, dahil dito, hindi nakipag-ugnayan kay lingwa ang mga nakatataas sa sangkatauhan upang bigyan ng panahon ang lahi ng espiritu na umunlad ang kanilang lakas. Marahil, ang mga nakatataas sa sangkatauhan ay umaasa rin na bumuo ng isang alyansa sa isang malakas na lahi ng espiritu at mapipaglaban sa tabi nito, sa halip na magdala ng isang nakababatang kapatid na lalaki. Kung ang mga mapagkukunan ng pagtatanim ay sapat, pagkatapos ng tatlong taon, maaari bang pagbutihin ang pangkalahatang paglilinang ng spirit race? Tanong ni Lu Chen, I can't give you an accurate answer to this, I can only say that it will be very soon, maybe in 3 to 5 years. Sa totoo lang, sa tuwing ako ay magiging isang tunay na hari, bubuo ako ng isang alyansa sa iyong mataas na antas ng sangkatauhan. Panipi At saka naglabas ako ng isang libong Spirit Clan Martial Arts talents, sana ang ilan sa kanila ay maging tunay na hari. Panipi kahit isang daang tao lang ang nagiging tunay na hari, kahit isang daan lang sa pinakamataas na dulo, kapangyarihang panlaban, natatakot ako na hindi ito mas masahol pa kaysa sa iyong lahi ng tao. Panipi, bagaman ang mga matatanda sa linggo ay mga tunay na hari, sila ay masyadong matanda, at ang kanilang natitirang lakas ay sapat lamang upang protektahan ang angkan ng mga espiritu ng isang beses. Maaari lamang silang maging huling pundasyon ng angkan ng mga espiritu, at tiyak na mamamatay sila sa labanan, kaya maaari lamang nilang bantayan ang angkan ng mga espiritu. Gu, ang mga pangmatagalang ekspedisyon ay dapat umasa sa isang grupo ng mga bagong puwersa. Napatingin si Lingua kay Lu Chen at sinabi iyon. Kung pipiliin ko ang Chonho, magkakaroon ako ng tiyak na antas ng kumpiyansa na hayaan ang lahat sa Legion na mag-sprint patungo sa tunay na hari, Realm. Nang sabihin ito ni Lu Chen, huminto siya, ngunit biglang tumingin kay Lingwa, at sinabing, noong huling pagkakataon ay nagkaroon ako ng pagkakataon na makuha ang apoy sa langit, ngunit sa kasamaang palad ay may pumapatay sa apoy sa kalangitan, at ang taong ito hanggang ngayon, hindi ko di ko alam kung sino siya. Huling beses mo nang sinabi, ito lang, dot my. Tao ba sa mundo na kayang patayin ang apoy sa langit? Kalmado ang mukha ni Lingwa, walang anumang pagbabago sa emosyon, Ngunit bahagyang kumislap ang kanyang mga mata at malabo niyang iwasan ang pagtitig kay Lu Chen. Oo, halimbawa, biglang may naisip si Lu Chen kaya hindi siya umimik. Dahil wala siyang anumang ebidensya at ayaw niya to let his own guest na clarify the matter. Bukod dito, walang pakinabang sa pagturo ng mga bagay-bagay, tanging mga disadvantages. Napatay na ang apoy sa langit kahit na matonten ang tao. Ang apoy sa langit ay hindi na muling mag-aapoy, kaya bakit pa upang ituloy ito? Bukod dito, ang taong iyon ay napakahalaga sa sangkatauhan sa Yuanwu continent at maging sa kanya. Tulad ng ano? Tanong ni Lingua. Halimbawa, maaaring may kakayahan ang dakilang emperador na patayin ang apoy sa kalangitan, at ang iba ay wala nito. Lumingon si Lu Chen at sinabi iyon. Siyempre, ito ay isang kasinungalingan. Kung maniniwala ba si Lingua o hindi, hindi ko alam. Sa katunayan, hindi niya alam kung may kakayahan ang emperador na patayin ang apoy sa kalangitan. Pero alam niyang kayang patayin ng isang taong may kakaibang pangangatawan sa mundong ito ang apoy sa langit. Halimbawa, ang Ice Spirit Body. Pagkatapos ng Fengyao, wala ng emperador. Umiling si Lingua at sinabi iyon. Hindi maganda, pinalakas ng kalaban ang kanilang pag-atake at ang unang patong ng pader ng lungsod ay malamang na mapupok sa muli. Karaniwang natuklasan ni Lu Chen ang isang bagay, kaya't ayaw niyang magpatuloy na masangkot sa paksa ng Chonwo, kaya bigla niyang itinuro ang harapan at ang milyon-milyong tropa ng kaaway ay sumalakay sa lungsod na parang tubig at ang mga tagapagtanggol ng unang pader ng lungsod hindi napigilan. Ang matinding pag-atake ng kalaban ay para iligtas ang nag-iisang hukbo ng mga orc. Si Lin ay matagumpay na nagambala ni Luchen, ang kanyang mga mata ay nahulog sa unang pader ng lungsod at ang kanyang atensyon ay nawala din. Sa isa pang patpat ng insenso, ang nag-iisang hukbo ng orc clan ay mapapawi. Kung ang unang layer ng pader ng lungsod ay hindi makatiis, mahirap sabihin. Kumunat ang noo ni Luchen nang makita niyang maluwag ang linya ng depensa ng unang pader ng lungsod. Gusto niya talagang maalis ang nag-iisang hukbo ng orc sa lugar, ngunit kung ang unang layer ng pader ng lungsod ay hindi makatiis ng isang patpat ng insenso, hanggat may isa pang ang hukbo ng kaaway ay susugod muli at ang nag-iisang hukbo ng orc ay maaaring iligtas. Oo, ayaw niyang makita ang ganitong sitwasyon. Ngunit ang mundo ay napaka-impermanent, ano ang dapat katakutin? Ang isa sa mga depensibong linya ng unang layer ng pader ng lungsod ay talagang nasira at isang malaking puwang ang napunit ng bigla. Ang malaking agwat na ito ay napakasama para sa sangkatauhan. Dahil ito ay mas malaki kaysa sa nakaraang puwang at ang hukbo ng kaaway ay maaaring magmeneho ng diretsyo pagkatapos umakyat sa pader ng lungsod. Si Lian Gia, ang commander ng labanan sa unang palapag ng pader ng lungsod ay pulang-pula ang mata sa sandaling ito at agad na nag-organisa ng counter-attack at inutusan pa ang lahat ng mga reserve team na lumapit para sumuporta at nanguna na pinamunuan ang isang malaking dami ng malalakas na lalaki na susugurin na nangakong haharonggan ang puwang. Ngunit ang puwang ay nabuksan at ito ay napunit ng napakalaki paano ito madaling isaksak. Ang pinakamahalagang bagay ay ang espasyo sa pader ng lungsod ay limitado, at walang silbi para sa lahat ng mga reserbang koponan na lumipad. Walang lugar na matutuluyan, at hindi ito maginhawa para sa labanan ng grupo. Sa makatuwid, ang pangkat ng reserba ay maaari lamang umakyat sa mga batch at magdagdag ng isa-isa. Okay lang na, mapaglabanan ang puwang at hindi mapunit, ngunit huwag isaksak ang puwang ng sabay-sabay. Nalaman din ni Lianjia na ang puwang ay hindi may saksak sa maikling panahon, kaya kailangan niyang gawin ito ng hakbang-hakbang upang paliitin ang agwat ng paunti-unti. Gayon Gayunpaman, ang hukbo ng kaaway ay sumugod sa kalahating milyong tao sa pinakamaikling panahon, oras, pinatay ang hukbo ng tao sa malawak na kalsada sa isang iglap at nailigtas ang nag-iisang hukbo ng ork. Bukod dito, sa ilalim ng patnubay ng nag-iisa'ng hukbo ng ork, ang limandaang libong hukbo ng kaaway ay sumugod patungo sa ikalawang pader ng lungsod. Kabanata 1594: Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai Ang pangkat ng hukbong ito ng kaaway na dumaan sa unang layer ng pader ng lungsod ay hindi na isang lahi. May mga lahi ng halimaw, karera ng demonyo, Karera ng Hayok at karera ng Ning at ang apat na karera na umaatake sa lungsod ng Fengwo ay kumpleto lahat. Bukod dito, may mga follow-up na tropa na sumipot sa puwang at nagpatuloy sa paglipat patungo sa ikalawang pader ng lungsod na may potensyal na makuha ang pangalawang pader ng lungsod. Sa oras na ito, nakita ng libu-libong Jade Bone Saints na nagtipon sa Fnatic Legion ang biglaang pagbabago sa sitwasyon at kinailangan nilang bumalik sa kanilang mga posisyon sa pagtatanggol, hindi na nagawang tulungan pa ang Fnatic Legion. Dahil, sa mga hukbo ng apat na lahi, ang lahat ng orc ay bumuo ng kanilang sariling paraan at dumiretso sa pader ng lungsod kung saan nakatalaga ang Zealot Legion. Malinaw, ang mga orc na iyon ay nagduso mula sa pagkawala ni Luchen, at direktang pinangunahan ang kanilang malalaking tropa upang maghiganti. Mayroong halos 200,000 ork at halos 10,000 jade bone saints lamang. Paano tayo lalaban? Tumingin si Zuozu sa hukbo ng mga ork na lalapit na sa lungsod, at napakunot ng nuo, pakiramdam na isa itong malaking problema. Kahit na bumaba si Luchen para akitin ang mga santo ng Jade Bone, hindi na ito gagana. Dahil, sa nakaraang karanasan, ang mga orc na iyon ay tiyak na magpapadala ng malaking bilang ng mga tao upang punan ang buong malawak na kalsada, at si Luchen ay hindi na malayang makakatakbo sa malaking dragon. Ang aming limang libong gintong kagalang-galang ng walang malakas na reinforcements ay hindi makakapagtanggol laban sa dalawang daang libong orc na santo. Gayunpaman, inulit ni Luchen ang kanyang mga dating panlilinlang, napabuntong hininga at nagsalita ng malakas, kumalat ang boses sa buong lungsod, naglalayong kausapin si Lu Wang, ang pinunong commander na nangangasiwa sa labanan sa itaas ng kalangitan. Ang Beacon Fire City ay ang larangan ng digmaan ng mga santo, at hindi dahil ang ating sangkatauhan ay walang mga santo. Katarantiduhan ang paghila sa kagalang-galang. Ito ay talagang medyo labis para sa isang limang libong gininto ang katawan upang labanan ang dalawang daang libong mga santo ng orc. Ang mga gintong kagalang-galang na iyon ay nakatayong matatag sa bahaging iyon ng pader ng lungsod sa mahabang panahon at natalo ang maraming pag-atake ng kaaway. Ang kanilang record ay napakatalino, ang kanilang katapangan ay kapuri-puri at ang kanilang lakas sa pakikipaglaban ay hindi may larawan. Tama, kahit na nagsasanay sila, natapos nila ang pagsasanay ng kasiya siya. Maaari silang pabayaan at maaaring umakyat ang mga mandirigma sa antas ng santo. Napakaraming malalakas na kalaban mula sa angkan ng kaaway na nakalusot, hayaan mong bumaba ang mga kagalang-galang na iyon at tayo'y mga santo na umakyat. Napakahalaga ng pangalawang layer ng pader ng lungsod. Kapag bumagsak ito, direktang banta nito ang panloob na lungsod at makakaapekto sa sistema ng depensa ng buong Fengwu City. Dapat ay walang pagkakaiba. Hindi na maaaring payagan ang kagalang-galang na bantayan ng pangalawang pader ng lungsod, kung hindi, kung may nangyaring mali, lahat ng mga santo sa lungsod ay maaapektuhan nito. Panipi, sa susunod na sandali, hindi mabilang na mga santo ang nakatitig sa Panatikong Legion, maraming nagsasalita. At ang lahat ng mga santo ay halos magkapareho ang pananaw at opinyon. Lahat sila ay nag-aalala na ang pangalawang layer ng pader ng lungsod ay mawawala at tinanong ang limang libo mga kagalang-galang na bumaba kaagad at palitan ang mga santo upang umakyat upang magbantay. Sa halip, sa sandaling ito, si Lianjia, na nakikipaglaban pa rin sa madugong mga labanan sa unang palapag ng pader ng lungsod, ay nagmungkahi din habang nakikipaglaban. Sa simula, nakita ang napakaraming grupo ng kaaway na lumampas sa unang linya ng depensa at nagdulot ng malaking banta sa ikalawang linya ng depensa, inisiluwang si Lu Wang. At hindi mabilang na mga santo ang pinukaw ni Lu Chen na hinihiling sa mga kagalang-galang na iyon na mag-offline ng isa-isa at si luwang ay nagdagdag ng panggatong sa apoy. Sa oras na ito, nagdagdag si Lian Jia ng panggatong at lalong nagalit si Luwang. Sa oras na iyon, gusto niyang ayusin ni Lianjia ang mga tao mula sa Tianhuang Academy na lumaban sa pader ng lungsod. Hindi niya sinabi kung saang layer ng pader ng lungsod sila itatalaga, ngunit ang ibig niyang sabihin ay nasa lugar na ang sinabi ni Lianjia ay gamitin ang mga kamay ng kalaban para sirain ang langit. Mga taong mula sa desierto na akademya. Isang magandang bagay para kay Lianjia na ayusin ang Tianhuang Academy sa ikalawang palapag ng Pader ng Lungsod sa halip na ang Battlefront ng unang palapag ng Pader ng Lungsod. Malinaw na balak niyang protektahan ang mga tao ng Tianhuang Academy. Nang lumabas siya upang pangasiwaan ang labanan at makita ang sitwasyong ito, labis siyang nagalit kay Lianjia. At si Lianjia ay ang kanyang general at ang kanyang kanang kamay, kaya ayos lang kung susundin niya ang kanyang mga utos, ngunit sa oras na ito ay hindi siya nagsasalita para sa kanya, at nahuhulog pa sa kanya. Sa sandaling ito, gusto niyang sakalin si Lianjia hanggang mamatay. Commander Luo, kayaan mo silang bumaba. Nang makita ang galit na mukha ni Lu Wang, pinalalahanan siya ni Stuart Liao sa tabi niya na gumawa ng desisyon sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ng lahat, si Lucien ay naglakas loob na magsabi ng anuman sa isang basag na garapon na nangangahulugan na siya ay umatras mula sa larangan ng digmaan. At maraming mga santo sa lungsod ang nakiramay sa Tianhuang Academy at ang ilan ay nag-aalala tungkol sa kaligtasan ng Fengwo City. Nagkaisa silang lahat na sumigaw para paalisan ang limang libong kagalang-galang. Hindi ko inaasahan na kapag umabot sa puntong ito, hindi na maganda si Lu Wang. Tapos na. Naunawaan na ni Steward Liao na imposibleng mahuli si Lu Chen at ang kanyang mga tagasunod ngayon. Ang pinakamahalagang punto ay ang Haring Ling ay nasa panig ni Lu Chen at kung mapatay si Lu Chen. Sa orihinal, hindi mahalaga na humiram ng kutsilyo para pumatay ng tao ngunit kailangan itong hiramin sa paraang hindi ito magpapakita ng anumang bakas upang hindi masangkot si Haring Kang. Ngayon, ang pagpatay sa isang tao gamit ang isang hiniram na kutsilyo ay masyadong halata upang magpatuloy kung hindi, ito ay medyo mahirap. Gaya ng sinabi ni Luwang dati, ang digmaan sa Hofeng City ay hindi matatapos sa isang araw at kalahati. Hanggat si Lu Chen ay nasa Feng Wu City pa, magkakaroon ng mas maraming pagkakataon sa hinaharap. Sa makatuwid, ito ay isang kabiguan upang i-frame si Lu Chen ngayon at ang steward Yao ay maaari lamang aminin ito. For this sake, pwede na silang bumaba. Sumimangot si Luwang pagkatapos ay bumaba mula sa isang mataas na lugar at pinakilos ang bakan na inihanda niya noon. Ito ay isang hukbo ng dalawang libong santo kabilang ang isang libong jade bone saints na napakalakas at sila ay aakyat upang ipagtanggol pagkatapos na maalis ang panatikong hukbo. Ngunit ngayon na ang galit ng publiko ay mahirap masira at ang pagtatanggol sa ikalawang layer ng pader ng lungsod ay medyo mapanganib, kailangan itong ayusin ng maaga. Pagkatapos, personal niyang pinamunuan ang backup na puwersang ito sa pangalawang pader ng lungsod na nagpahayag na ang Tianhuang Academy ay maaaring tanggalin sa trabaho at ang pagtatanggol sa seksyong ito ng pader ng lungsod ay sasakupan ng puwersang ito. Gayunpaman, maaaring matanggal sa trabaho ang ibang tao, si Lu Chen lang ang hindi. Pinahirapan siya ni Lu Chen na bumaba sa pwesto at hindi rin niya gagawing madali para kay Lu Chen. Kuya, kung hindi ka bababa, hindi rin tayo bababa. Oo, lumalaban ang amo, paano tayo makakaalis sa larangan ng digmaan? Boss, nandito na tayo. Ang mga sundalo ng Fanatical Legion ay huminto at nagprotesta ng sunod-sunod. Kung hindi umalis si Lu Chen, hindi sila aalis. Commander Lu, lahat ng nasa Tianhuang Academy ay maaaring bumaba sa pader ng lungsod. Kung pipilitin mong manatili si Lu Chen, ano ang iyong intensyon? Galit ding tanong ni Zuo Zhu. Gaano kalakas si Lu Chen? Nakita ko ito mula sa itaas. Ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay wala sa kategorya ng venerable, ngunit nasa itaas ng Jade Bone Saint. Ngumisi si Lu Wang at muling sinabi, mayroon siyang ganoong kapangyarihan sa pakikipaglaban, kaya natural na naiiba siya sa iyo. Gusto niyang manatili at magpatuloy sa pakikipaglaban, pagsilbihan ang sangkatauhan, at ipagtanggol ang Feng City. Matagal nang lumalaban si Lu Chen, at marami na siyang naputol na mga kalaban sa pamamagitan ng pagtalon-talon. Sobra ang katawan niya, at kailangan niyang magpahinga. Sumimangot si Zhu, at mabilis na tinulungan si Lu Chen na maghanap ng dahilan. Napakalakas ni Lu Chen, ngunit may limitasyon ang lakas ni Lu Chen. Kung walang suporta ng Legion, magiging mahirap na mapanatili ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban. Kaya naman, sinubukan ni Zuozo ang kanyang makakaya na patawarin si Lu Chen, at ayaw niyang magpatuloy sa pakikipaglaban si Lu Chen. Kabanata 1595, Supreme Cultivation Secret Author, Mu Feng Lai Nakikita ko na nakapatay ka ng napakaraming santo ng jade bone, at ikaw ay buhay pa at sumisipa. Walang bakas ng pagiging sobra. Hindi pinansin ni Luwang si Zuozu, ngunit binigyan ng malamig na tingin si Lu Chen, at nagtanong na may kalahating ngiti, Lu Chen, kung sa tingin mo ay sobra-sobra ito para sa iyo, maaari mo itong banggitin, o iisipin ko ang iba pang paraan. Kaya ko pang lumaban. Nang hindi nag-iisip tungkol dito, malamig na sumang-ayon si Lu Chen. Naiintindihan niya ang ibig sabihin ni Lu Wang. Kung tumanggi siyang magpatuloy sa pakikipaglaban, magbabago ang isip ni Lu Wang at hindi pababayaan ang Fanatic Legion, ngunit hahayaan ang Fanatic Legion na mamatay para sa kanya. Sa makatuwid, kahit na ayaw niyang magpatuloy sa pakikipaglaban, hindi niya maaaring tanggihan si Lu Wang kung hindi ay hindi makakaalis ang Fanatic Legion sa larangan ng digmaan. Balak ni Luwang na puntiryahin siya at ang kanyang hukbo. Dapat alam niya kung paano tumugon upang mailigtas ang panatikong Legion. Kung bakit siya pinuntirya ni Luwang? Tumangala si Lu Chen sa langit at nakita si Butler Liao. Sa sandaling iyon, ang mga mata ni Lu Chen ay may layuning pumatay. Hindi pa rin niya kayang patayin si Haring Kang, ngunit kaya pa rin niyang pumatay ng aso. Siyempre, hindi ngayon ang oras para patayin ang aso. Hanggat ang aso ay nananatili sa Fengwo City, ang aso ay mamamatay sa kanyang mga kamay maaga o huli. Tapos, si Luang, itong malaking tao na may well-developed na limbs at simpleng isip ay sinulsulan pa ng aso para direktang puntiryahin siya at ang kanyang legion na mas nakakapuot. Kung gusto niyang pamunuan ang legion upang mabuhay sa Fengwo City, kailangan niyang alisin ang kawalang ingat na ito. Gayunpaman, medyo mahirap alisin ang kawalang ingat. Ang taong ito ang naguutos sa mga sundalo at kabayo ng buong lungsod, at siya rin ang numero unong half-step true king sa Fengwo City. Ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay pangalawa lamang sa Panginoon ng Lungsod, at siya ay napakalakas. Hindi pa siya nakipaglaban sa half-step true king, pero nahulaan niya na kaya niyang labanan ang half-step true king. Kung kaya niyang pugutan ng ulo ang half-step true king, malalaman lang niya pagkatapos makipaglaban. Gayunpaman, ipinagbabawal ng lungsod ng Feng Wu ang panloob na labanan, at ang kanyang katayuan ay iba sa kalagayan ni Lu Wang, kaya walang posibilidad na makipaglaban. Kung walang mali, hindi niya magagawa ang krimen sa ibaba at lantarang hamanin si Lu Wang. At ang half-step trooping ni Lu Wang, na siya commander-in-chief ng labanan ng Feng Wu City, ay hindi ibababa ang kanyang pigire upang tanggapin ang hamon ng isang gintong kagalang-galang. Sa makatuwid, nakatadhana siyang makipaglaban ng talino kay Luwang sa Fengwo City, hindi sa katapangan. Lu Chen, ikaw. Nang marinig ang pangako ni Lu Chen kay Luwang, napatulala si Zuo at nagalit siya kaya hindi na niya nasabi ang iba. Minsan naisip niya kung ang ulo ni Lu Chen ay sinipa ng isang asno. Kahit na ang isang bulag ay nakikita ang mga panlilinlang ni Luwang. Nais ng mga orc na maghaiganti kay Luchen, kaya lahat ng kanilang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay darating dito. Kung magpapatuloy ang laban na ito, patuloy itong lalaban. Ang mga depensibong posisyon sa pader ng lungsod ay patay na, hindi sila makagalaw ng malaya, Maari lamang silang bugbugin hanggang mamatay, nang walang tulong ng Zealot Legion, maaari mo bang dalhin ito, Luchen? Oo naman, ang isang bayani ay isang batang lalaki, ikaw ay isang mabuting tao, ikaw ang gulugad ng Fengwo City. Tumawa ng malakas si Lu Wang, binigyan si Lu Chen ng thumbs up, ngunit may mali siya na sinabi, ang iyong lakas sa pakikipaglaban ay mas malakas kaysa sa iba pang Jade Bone Saints, sana ay tumayo ka sa frontline ng labanan at namunguna. Lumaban ng gusto sa tuktok ng ang lungsod at ipagtanggol laban sa kaaway sa labas ng lungsod. Walang problema, pero kailangan ko ng katulong. Sabi ni Lu Shen. Sino ang gusto mo? Tanong ni Lu Wang. Siya. Itinuro ni Lu Chen si lingwa sa likod niya, at sinabi iyon. Haring espirito, sumulyap si Lu Wang kay lingwa, pagkatapos ay sumimangot, hindi nangangahas na sumang-ayon. Okay lang na pumunta si Kingling sa Fengwo City para lumaban, basta mag-volunteer siya. Hindi mahalaga kung paano sa lumaban, kahit mamatay siya sa labanan, wala siyang tinalaman. Gayon paman, napakalinaw niya na hindi niya dapat utusan ng Haring Espiritu. Kung siya ang kukuha ng utos, ito ay ang pagkuha ng mga bagay sa kanyang sariling mga kamay. Kung may nangyari kay Kingling, tiyak na hindi niya kakayanin ang responsibilidad. Sa makatuwid, hindi siya papayag sa kahilingan ni Lu Chen maliban kong kusang-loob kong mananatili at gusto kong tulungan si Lu Chen. Nang makita ang pag langan ni Lu Wang, nagsalita si Linghua. Kung nanatili si Lu Chen at patuloy na lumaban, kailangan niyang sumunod, kung hindi, hindi maaaring magpatuloy si Lu Chen sa pakikipaglaban. Dahil, ang tunay na enerhiyang ibinalik niya kay Lu Chen ay mas mabilis kaysa sa pagkonsumo ni Lu Chen ng blue striped aura peel. Ang mga orc ay may dalawandaang libong tropa. Mukhang tututukan nila ang pag-atake sa bahaging ito ng pader ng lungsod. Napakadelikado dito. Iminumungkahi ko na huwag manatili rito si Haring Ling. Nang marinig ni lingwa na gustong manatili ng kusang loob, gaman ang pakiramdam ni Luwang, wala siyang kinalaman, at nagkunwari pa siyang hikayatin ang iba na ipaalam sa iba na ayaw niyang malagay sa panganib si Lingwang, at tapat siya para kay Lingua para sa kaligtasan ng hari. Sa oras na ito, ang mga tropa ng iba pang tatlong lahi ay lumipat na at nagsimulang umatake sa mga pader ng iba pang mga hanay. Ang mga tropa ng orc ay sumugod din sa ilalim ng maliit na pader ng lungsod at nagtitipon upang umatake. Wala kang karapatang utusan ako. Walang ekspresyon si Lingwa at napakagaan na tumugon kay Luwang. Yan ay. Ngumiti si Luwang, pagkatapos ay binati si Lingwa bilang isang mandirigma, pagkatapos ay tumalon, bumalik sa langit. Ngayon ay mahigpit na ang depensa ng buong Fengwo City, gusto niyang maunawaan ang kabuoang sitwasyon at magutos sa labanan. Kung hindi emergency, hindi basta-basta lalaban na itinatakda ng kanyang posisyon. Hiniling ni Lu Chen sa panatikong hukbo na umalis sa pader ng lungsod at pagkatapos ay tumayo sa tuktok ng pader ng lungsod ayon sa kontrata kay Lu Wang na nakatayo sa harap na linya ng pader ng lungsod. Sa oras na ito, si Lu Chen ay napapalibutan ng limang dragon na may limang dragon totem sa kanyang mga mata at isang mahabang espada sa kanyang kamay. Siya ay napakalakas na tinitingnan niya ang mundo tulad ng isang Diyos ng Dragon na bumababa mula sa lupa. Ang dalawang libong santo sa likod ay tumingin kay Lu Chen na may paghanga sa kanilang mga mata. Alam nila na sa susunod na labanan, si Lu Chen ang mamumuno. Walang paraan, ang aura ni Lu Chen ay masyadong malakas, ganap na sumasakop sa kanilang lahat. Siyempre, ang simpleng aura ay hindi sapat upang kumbansihin ang karamihan, ngunit ang tala ay. Simula nang pumasok si Lu Chen sa larangan ng digmaan, kung ilang Jade Bone Saints ang napatay niya ay mabibilang sa tatlong digit. Kahit na ang isang half-step troking ay maaaring hindi makamit ang ganitong uri ng kapangyarihang panlaban. Ang mga half-step troking ay natural na mas malakas kaysa sa ordinaryong Jade Bone Saints, ngunit mas mahirap patayin ang tatlong digit na Jade Bone Saints ng sunod-sunod. At ginawa ito ni Lu Chen, pumatay ng higit sa limandaang Jade Bone Saints, na ikinagulat ng mga manunood. Saan ka nakakuha ng napakaraming Spirit Essence Liquid? Biglang nagtanong si Lingwa na nakatayo sa likod ni Lu Chen. Dati, inabot ni Lu Chen sa kanya ang sampung malalaking bote ng kristal, bawat isa ay naglalaman ng sampung katays ng spiritual essence liquid na ikinagulat niya. Kahit na ito ay ang lugar kung saan ang espiritual na espirito essence likido ay ginawa, ang banal na bukal sa linggo ay hindi maaaring gumawa ng napakaraming espirito-espirito essence likido. Hindi ko talaga alam kung saan nakuha ni Lu Chen ang napakaraming isandaang cut ties. Ngunit sa oras na iyon, ang digmaan ay mahigpit, hindi siya nagkaroon ng pagkakataong magtanong, ngunit ngayon ay mayroon na. Huwag ka nang magtanong, kunin mo na lang. Mumiti si Lu Chen at sinabi iyon. Ang Chaos Orb ay ang kanyang sikreto, maliban kung ito ay talagang kinakailangan, hindi niya ito maibabahagi sa iba. Sa makatuwid, hindi niya sasabihin kung gaano karaming mga likidong espiritwal na kakanyahan ang nagmumula. Habang tumataas ang iyong cultivation level, mas marami kang iinom na spiritual essence liquid sa bawat pagkakataon. Kahit gaano karami ang spiritual spiritual liquid na mayroon ka, hindi ito makakapit sa paraan ng iyong pag-inom. Kabanata 1597, Supreme Cultivation Secret offer Mufeng Lai ang kapangyarihang panlaban ni Lu Chen ay ganap na kapantay ng half-step through king. Mapuatla ang mukha ni Stuart Liao, nakakunot ang noon ito, at atubiling kinilala niya ang lakas ni Lu Chen. Hindi naman ganoon talaga. Umiling si Lu Wang, ngunit mayroon siyang espesyal na opinyon. hindi mo ba naramdaman na sa tuwing last-last ni Lu Chen, ang kanyang aura ay humihina kaagad? Matagal ko na itong naramdaman. Ito ang kahinaang dulot ng aking cultivation base na hindi nakakasabay sa kapangyarihan ng aking mga kasanayan sa pakikipaglaban. Tumanggaw si Steward Liao, at sinabing muli, gayon paman, ang kanyang kahinaan ay nawala sa isang kisap mata, at pareho ang kanyang pisikal na kaangkopan at ang kanyang tunay na kakanyahan ay gumaling halos kaagad. Iyon ay dahil may tumulong sa kanya. Tingnan mo ang espiritong hari sa tabi niya na may kamay sa kanyang balikat at hindi siya umalis. Tumingin si Luwang kay Lingwa, at sinabing, ang Lingwang ay may mataas na pabago bagong aura, na malamang na nagpapadala ng kaunting enerhiya kay Lu Chen, upang mabilis na mabawi ni Lu Chen ang kanyang tunay na diwa. Ito na naman ang Haring Espiritu. Napabuntong hininga si Stuart Liao kung hindi lang siya nagsaselos kay King Ling, matagal na niyang pinatay si Lu Chen. At saka, nakita mo na ba ang daang babae sa likod ni Lu Chen? Tumingin si Luwang sa kabilang panig at sinabi, "Iyan ay mga field doctor na nagsasagawa ng ilang uri ng lihim na pamamaraan upang matulungan si Lu Chen na mabawi ang kanyang pisikal na lakas. Itong Lu Chen, talagang maraming pakulo. Napabuntong-hininga si Butler Liao. Napakakapangyarihan ni Lu Chen dahil may tutulong siya sa kanya, paano kung lumabas siya para lumaban mag-isa? Matagal na siyang binugbog kaya kahit ang kanyang ina ay hindi siya makilala." Ngumiti si Lu Wang, at sinabing nandidiri, kaya, maaaring wala si Lu Chen sa antas ng isang half-step troking. Ang kanyang record ay nakakamit ng maraming tao, hindi ang kanyang tunay na kapangyarihan sa pakikipaglaban. Ngunit mayroon pa rin siyang kapangyarihan na pumutol ng isang Jade Bone Saint na kamangha-mangha. Sabi ni Stuart Liao, inaamin ko na napakalakas niya sa labanan, pero sa tingin ko ay hindi siya kasing lakas ng tila lumalaban siyang mag-isa. At least hindi mo siya kalaban, Steward Liao. Talagang sinabi ni Lu Wang. Hindi, hindi, hindi ko kaya. Hindi pa rin ako half-step true king, ngunit kung si Commander Luo ang namumuno, maaari kong bitayin at talunin si Lu Chen kung gusto ko. Mabilis na sabi ni Steward Liao. Kung titingnan mo ang katotohanan na maraming tao ang tumutulong sa kanya ni Lu Chen, hindi siya dapat maging kalaban ko. Tumawa si Luwang at tinapik niya ang Asnonis ni Stewart Liao, hindi siya ang kalaban ni Stewart Liao. Bagamat hindi half step through si Stewart Liao, napakalapit niya sa isang half step truking. Hindi siya ordinaryong Jade Bone Saint. Hindi mahirap durugin si Lu Chen. Nang marinig ito, si Stewart Liao ay agad na natuwa at ang kanyang ngiti ay kasing liwanag ng bulaklak. Napakalakas ng fighting power ni Lu Chen, medyo nagseselos siya sa kanyang puso at sobrang inggit din dahil nalampasan siya ni Lu Chen. Ngunit nang sabihin ito ni Lu Wang, nadama niya na ito ay napakamakatwiran at naramdaman niya na kung kalabanan siya ni Lu Chen Rou nang isa-isa, nang walang tulong ng iba, hindi siya magiging kasing galing niya sa huli. Maganda iyon, kung isang araw, kapag hinarap niya ang hamon ni Lu Chen, hindi siya matatalo ni Lu Chen, kundi madudurog ni Lu Chen. Sempre dito sa Fengwu City, walang ganong araw. Kahit na makalusot si Lu Chen ngayon at makaligtas sa labanang ito, hindi niya kakayanin ang susunod. Dahil sa susunod na labanan, direktang aayusin ni Lu Wang si Lu Chen sa unang layer ng pader ng lungsod at hindi magkakaroon ng maraming reinforcements. Sa oras na iyon, haharapin ni Lu Chen ang pag-atake ng milyon-milyong tropa ng kaaway. Kahit na maraming tao si Lu Chen na tutulong sa kanya, wala ring lugar para mamatay. Habang pinag-iisipan ito ni Steward Liao, mas nagiging masaya siya, ngunit hindi niya alam na random na usapan iyon ni Luwang para pasayahin siya. Talagang sineseryoso niya ang kalokohan ni Lu Wang. Ang buong lungsod ng Fengwo, ano man ang una o pangalawang pader ng lungsod, ay nasa gitna ng matinding labanan. Dahil ang puwang sa unang patong ng pader ng lungsod ay hindi pa naisara sa loob ng mahabang panahon, napakaraming mga kaaway ang sumusugod sa puwang, aabot sa isang milyon. Napakaraming kalaban sa ilalim ng pangalawang pader ng lungsod, at ang pag-atake ay lalong tumitindi, na naglalagay ng malaking banta sa ikalawang linya ng depensa ng Fengwo City. Sa oras na ito, hindi gaanong makatuwiran kung ang lahi ng tao ay maaaring harangan ang puwang sa unang layer ng pader ng lungsod. Si Lu Wang, na namamahala sa buong larangan ng digmaan sa mataas na lugar, ay tiyak na nagutos kay Lianjia na isuko ang pagharang sa puwang, hayaan ang mga tagapagtanggol ng unang layer ng pader ng lungsod na manatili sa kanilang orihinal na mga posisyon at patuloy na makatiis sa pag-atake ng kaaway, ngunit hindi maaaring lumitaw ang mga bagong puwang. Kung tungkol sa malaking agwat na lumitaw na, hindi na kailangang gumastos ng labis na puwersa upang isaksak ito, hawakan lamang ito at pigilan ang paglaki ng puwang. Matapos ang mga pagsasaayos, pinakilos ni Luwang ang lahat ng mga mobile na tropa at hinayla ang mga tao mula sa reserve team. May kabuoang limandaang libong katao ang ipinasa kay Lian Gia, at inutusan niya si Lian Gia na pangunahan ang mga tao na direktang lumipad sa pagitan ng una at pangalawang pader ng lungsod upang salakayin ang milyong-milyong kaaway na nagtipon doon. Sa orihinal, kung ang milyong kalaban na ang kan ay aatake sa ikalawang pader ng lungsod ng buong lakas, si Leng ay maaaring atakihin din ng mga tropa ni Lian Jia sa likod na nakagambala sa plano ng sabay-sabay. Dahil sa kalaban sa Chan, kinailangan ng milyong kalaban na palayain ang kalahati ng kanilang mga tropa para labanan ang pag-atake sa pamunguna ni Lianjia. Sa makatuwid, ang lakas ng pag-atake ng kaaway sa ikalawang pader ng lungsod ay agad na bumaba, na lubos ding nagpababa ng presyon sa mga tagapagtanggol ng ikalawang pader ng lungsod. Ang lugar ng depensa ng pader ng lungsod kung saan nakapwesto si Luchen ay maliit, at ang kaaway ay hindi makapag-deploy ng malaking puwersa upang umakyat sa lungsod, kaya natural na mas mababa ang presyon kaysa sa ibang mga pader ng lungsod. Ngunit medyo kakaunti ang mga kaaway sa ilalim ng pader ng lungsod, ang lahat ng mga orc ay natipon dito, at pinipilit nilang makuha ang lugar na ito at durugan ang katawan ni Luchen sa libo libong piraso. Masasabing lumalaban si Lu Chen sa pinuno ng lungsod para lang ipakita ang kanyang mukha. Para sa mga orc, isa lang siyang first class na pain. Fanatic Legion, maliban sa isang daang field healers, Fat Dragon, Sword Cultivator at Arrow Cultivator na bumalik para tulungan si Lu Chen, lahat ng iba ay umatras sa ikalawang palapag ng pader ng lungsod at umalis sa frontline ng labanan, ngunit walang sinuman ang marunong kumalma, lahat balisa. Nagaaway si boss, pero sa ibaba ba kami nag-aaway? Can we feel at ease? Huwag kang mag-alala, gusto kong bumalik at magpatuloy sa pakikipaglaban sa amo. Ako rin. Narito ang haring espirito upang tulungan ang amo, mayroon tayong isang libong espiritong mamamana, walang dahilan upang baliwalain ang haring espirito at ang amo, kailangan nating bumalik at tumulong. Hindi tayo mga taong gaaman sa buhay at takot sa kamatayan. Bumalik tayo sa larangan ng digmaan. Ang lahat ng mga sundalo ng Fanatical Legion ay hindi na makatagal pa, sumisigaw sila na bumalik sa pader ng lungsod at makipaglaban kay Luchen. Hindi, inutusan tayo ng boss na mag-withdraw. Dapat may dahilan si boss. Ang kailangan nating gawin ay sumunod ng walang kondisyon. Kinasusuklaman tayo ng amo sa hindi pagsunod sa utos. Agad na tumutol si Yuli, tinanggihan ang mga kahilingan ng lahat ng Legioner at pinagbawalan siyang bumalik sa larangan ng digmaan. Sa orihinal, si Fei Long ang pinuno ng Legion, at kung wala si Lu Chen, si Fei Long ay may karapatang pangasiwaan ang mahahalagang gawain ng Legion. Kung wala si Fei Long, si Shang Guan, bilang pinakamakapangyarihang miyembro ng Legion, ang maaaring mag-asikaso nito sa halip. Kung wala si Shang Jin, kailangang pumalit si Yuli. Sa katunayan, si Yuli ang field commander ng Legion at mayroon siyang sapat na prestihiyo upang pangasiwaan ang mahahalagang gawain ng Legion. Sa makatuwid, sa sandaling ibuka ni Yuli ang kanyang bibig, karamihan sa mga sundalo ay maaaring mapatahimik. Kabanata 1598, Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Light. Gayun pa man, si Filong at ang iba pa, at ang isang daang field healers ay babalik sa larangan ng digmaan, bakit hindi mo sila pigilan? Sa halip, pigilan kami. Ang ilang mga tao ay hindi pa rin nasisiyahan sa desisyon ni Yuli. Iyon ay dahil ang lakas ng pakikipaglaban ng boss ay napaka-espesyal, at kailangan niya ang tulong ng isang daang field doctor, at ang tatlong failong ay pangunahing pinuprotektahan ang daang field doctor at pinipigilan ang anumang aksidente, kaya hindi ko sila pipigilan. Paliwanag ni Yuli, kaya rin natin, ang ilang mga tao ay tumanggi na tanggapin ito. Alam kong lahat ng tao ay may dahilan para bumalik. Ang problema ay ang maliit na pader ng lungsod ay hindi kayang tumanggap ng napakaraming tao. Mayroon ng dalawang libong santo sa ibabaw nito. Isang daang tao ang halos hindi makakagawa dito. Kung lahat tayo ay pupunta, pabalik, hindi natin mahawakan. Sinabi ni Yuli, huwag mo na itong isipin. Kabilang sa dalawang libong santo, isang libo ang mga Jade Bone Saints. Ang kanilang lakas sa pakikipaglaban ay tiyak na mas malakas kaysa sa atin. Ang maliit na pader ng lungsod na kanilang inilagay ay maaaring ipagtanggol ang kalaban sa labas ng lungsod. Ang boss ang namamahala at ang epekto ng depensa ay mas mahusay kaysa sa amin at lahat kami ay bumalik upang harangan ang boss. Nang sabihin ito ni Yuli, lahat ay walang masabi dahil ito ang katotohanan. Kung lahat tayo ay magiging santo at may kapangyarihan ng mga santo, kahit tayo ay mga santo lamang ng lakas, kaya nating dalhin ang malalakas na tropa ng kalaban. Ikinaway ni Quan Sheng ang kanyang kamao, at sinabing walang gana, sayang, wala akong sapat na oras para magsanay, kaya muntik na akong maging santo, at sa tingin ko ay halos pareho kayo. Hindi pa ba sapat ang oras ng pagsasanay? Sa oras na ito, biglang tumangala si Zuo Zuo sa langit, at ang kanyang mga mata ay nahulog sa isang pigire sa itaas. Nangako ako kay Lu Chen na bibili ako ng oras para sa iyo, ngunit ang aking budget ay sampung araw, kaya sa tingin ko ito ay magiging matagumpay. Panipi, sampung araw. Natigilan sandali si Quan Sheng, at sinabing, principal, hindi sapat ang sampung araw. Kung may labing limang araw, sapat na. 15 days, medyo mataas ang hirap. Henyo ang nasa taas, natatakot akong hindi pumayag, I will try my best. Si Suozo ay patuloy na tumingin kay Butler Liao sa itaas, at biglang tumalon sa langit. At sa itaas ng kalangitan, ginagamit ni Luwang ang sound transmission upang idirekta ang labanan sa ibaba, at walang oras upang bigyang pansin ang iba pang mga bagay. Nang dumating si Suo Shafei, hindi. Niya kinausap si Luwang, ngunit nagpakita siya sa harap ni Butler Liao. Suzu, anong ginagawa mo dito? Nakakunot ang noo ni Steward Liao at nagtanong. Hinahanap ko si Lord Lu. Sinadya ito ni Zuozu. Hindi mo ba nakita na busy si Commander Lu? Ano ang ginagawa mo para istorbo siya sa ganitong oras? Kinawayan ni Stuart Liao ang kanyang kamay at sinabing, Ano ang problema mo? Pagkatapos ng labanan, mahahanap mo muli si Commander Lu. Mayroon akong mahahalagang bagay na pansamantalang umalis sa Fengwo City at kailangan ko ng pahintulot ni Master Luo. Sabi ni Zuo Zhu, sa pagkakataong ito ang apat na pangunahing lahi ng kaaway ay nagsanib pwersa upang salakayin ang sangkatauhan at ang momentum ay napakalaki. Ang digmaang ito ay magtatagal ng ilang sandali. Ngumisi si Stuart Liao at muling sinabi walang makakaalis sa Fengwo City hanggat hindi neresolba ang krisis sa Fengwo City. Hindi ka papayagan ni Commander Lo na umalis maliban kung pupunta ka sa may-ari ng lungsod. Hindi mo ba naiintindihan ang mga patakaran ng Fengwo City? Mayroon akong mahalagang bagay na kausapin si King Kang at babalik ako pagkatapos ng usapan. Hindi kaya nabibigyan ng mukha ng Fengwo City si King Kang. Binuhat ni Zuozu si Haring Kang palabas at direktang pinigilan si Stuart Liao. Ano ang inahanap mo, Hari Kang? Mabilis na tanong ni Steward Liao. None of your business. You are not the king of Kang. You can be the master of my affairs. Suozu rolled his eyes and said so. Magsalita ka muna at makinig, o maaari ba akong maging master? Kumunat ang noon ni Butler Liao at sinabi iyon. Ang dahilan kung bakit hinanap ni Zuozu si Haring Kang ay walang iba kundi ang makita na si Lu Chen ay tina-target at gustong makiusap kay Haring Kang. Gayunpaman, gustong parusuhan ni Haring Kang si Luchen, paano niya hahayaan si Zuozo na bumalik para hanapin si Haring Kang. Ano man ang nangyari, pinigilan niya ito dito, hindi na pinahintulutang bumalik si Zuozo upang abalahin si Haring Kang. Dahil alam niyang may kaunting pasasalamat si King Kang para sa Tianhuang Academy, at inalagaan din niya si Zuozo ng mas kaunti. Kung tumakbo pabalik si Zuozo, hindi ba mahihirapang maging lalaki si Haring Kang? Ang cultivation base ng mga disipulo sa aking akademya ay masyadong mababa. Hinihiling kong hintayin ang aking mga disipulo na maging santo bago pumunta sa larangan ng digmaan upang patayin ang kalaban. Matapos maglibot sa napakalaking bilog at mahilo si Stuart Liao, sa wakas ay isiniwalat ni Zuozo ang kanyang tunay na layunin. Hindi, ang Fengwo City ay mahigpit at ang hukbo ay mahigpit. Ang mga disipulo ng iyong akademya ay maaaring makipaglaban muli sa santo, kaya dapat silang pumunta sa larangan ng digmaan. Tumanggi ka agad si Butler Liao. Gagamitin niya ang espada ng kalaban para patayin si Lu Chen at ang mga alipors ni Lu Chen. Paano niya mapapabuti ang paglilinang ni Lu Chen at ng mga taong iyon? Kaya, hindi ka maaaring maging master, kailangan mong maging hari kang. Sabi ni Zuo Zhu. Kahit na tanungin mo si King Kang, hindi papayag si King Kang dahil hindi kayang kontrolin ni King Kang ang Fengwo City. Sabi ni Stuart Liao, maaaring sabihin ni King Kang sa Panginoon ng Fengwo City na kung bibigyan mo ang mga disipulo ng Tianhuang Academy ng isang buwan para magsanay, bibigyan ng Panginoon ng mukha si Haring Kang. Hindi aabalahin ng aking Haring Kang ang Panginoon ng lungsod para sa isang maliit na bagay. Hindi naman talaga totoo yun. Si King Kang ay inaalaga ang mabuti ang Tianhuang Academy. Okay. Mag-ingat ka, hindi mo kayang pangalagaan ang Pengwo City, lahat ng tao dito ay dapat umasa sa kanilang sarili. That's not necessarily true. Kahit hindi ako inaalagaan ni Haring Kang, dapat niyang alagaan si King Ling, ba? Diba? Hari ng Espiritu. Nahimak ko na si Haring Ling na huwag pumunta sa Pengwo City, ngunit kung ipilit ni Haring Ling na pumunta, kahit si Haring Kang ay hindi siya makokontrol. Panipi-panipi, kalimutan mo na ito, sasabihin ko lang, hindi mo magagawa, gumawa ng desisyon, mas mabuting hanapin ko si Master Lo. Si Commander Lo ang namamahala sa labanan, hindi siya malaya. Kung gayon, hahanapin ko ang Panginoon ng Lungsod. Sino ka, anong qualifications ang mayroon ka para matugunan ang City Lord? Hindi ako qualified, meron ba ang Spirit King? Dadalhin mo ba ang Haring Espiritu para hanapin ang Panginoon ng Lungsod? Hindi mo kaya, ito. Nabulunan si Steward Liao at natahimik sandali dahil talagang kwalipikado si Haring Ling na makita ang Panginoon ng Lungsod. Bagamat ang Panginoon ng Lungsod ay may sariling misyon at malamang na hindi matugunan ang Espiritong Hari, walang ganap sa lahat. Paano kung ang Panginoon ng Lungsod ay nawala ng lakas ng loob at nakilala ang Espiritong Hari? Kung gayon ang Panginoon ng Lungsod ay maaaring sumang-ayon sa kahilingan ng Haring Espiritu. Sa oras na iyon, hindi kailangang aprobahan ng Panginoon ng lungsod si Zuozu na lumabas ng lungsod, at hindi rin kailangang hanapin ni Zuozu si King Kang, bigyan lang ang Tianhuang Academy ng isang buwan ng oras ng pagsasanay. Isang buwan. Sino ang nakakaalam kung ano ang mangyayari pagkatapos ng isang buwan? Mas mabuti iyon, mas madali para sa kanya na harapin ang bagay ni Zuozu ng direkta, hindi bababa sa hindi niya kailangang magbayad ng labis sa isang buwan. Napakabisi ng may-ari ng lungsod, kaya maaaring hindi siya malayang makita ang linking. Ngumiti si Butler Liao, at sinabing, paano ito? Maaaring ayusin ang iyong kahilingan dito, gusto mong humingi ng oras ng pagsasanay para sa iyong mga disipulo, di ba? Pumunta tayo kay Commander Lo. Tutal, si Commander Lo ang kumokontrol sa lahat ng mga tropa sa lungsod at may karapatang magpadala ng mga tropa. Maaari kanyang bigyan ng sampung araw panipi, pero, hindi mo ba sinabi na hindi malaya si Commander Lo? How dare I disturb him? Sinadya ni Zuozo, malaya ngayon. Sa oras na ito, sinuspinde ni Luwang ang pangangasiwa ng labanan, tumalikod, at tumingin kay Zuozo na may seryosong mukha. Kabanata 1599, Supreme Cultivation Secret Offer. Mufeng Lai Narinig ko ang iyong pag-uusap ni Steward Liao, hindi mo kailangang pumunta sa Panginoon ng Lungsod, pumunta ka lang sa akin. Hindi ko maaaring ipadala ang mga tao mula sa Tianhuang Academy sa larangan ng digmaan sa loob ng sampung araw, kaya hayaan ang iyong mga disipulo na magmadali at magsanay. Panipi, si Luwang ay seryosong tumingin kay Zuozu, at mahinahong sinabi. Sa katunayan, kinintay ni Luwang na ayusin ni Steward Liao ang usapin bago magdesisyon. Sinabi ni Stuart Liao na bibigyan niya si Zuo ng sampung araw, kaya bibigyan niya ito ng sampung araw. Anyway, nasa kamay niya lahat ang kapangyarihang pakilyusan ng mga tropa sa Fengwo City. Huwag mong sabihin 10 days, kung gusto niya, pwede niyang bigyan ng 10 months. Master Lu, hindi sapat ang sampung araw, kailangan ko ng isang buwan. Mabilis na sabi ni Zuo Zuo, ngunit natutuwa na siya sa kanyang puso. Ang oras na ibinigay ni Leo Stewart ay tulad ng inaasahan. Personal mong naranasan kung gaano kahigpit ang labanan sa Fengwo City. Kung ang kalaban ay natatubo ngayon, ang kalaban ay babalik bukas. Ang lungsod ay nangangailangan ng mas maraming mandirigma para lumaban. Ikinaway ni Luwang ang kanyang kamay at sinabing, sampung araw ang pinakamataas na limitasyon na maibibigay ko. Kung gusto mo pa, mahahanap mo lang ang Panginoon ng lungsod. Napakabisi ng City Lord, hindi kanya. Makikita, binuo ni Butler Liao ang kutsilyo sa oras. Ang sampung araw ay masyadong maliit at ang aking mga alagad ay hindi maaaring maging banal. Nagkunwari si Zuozu na nasa mahirap na posisyon, kaya nagsimula siyang makipagtawaran kahit 25 araw lang. Masyadong marami, lampas sa aking autoridad. Umiling si Luwang, 20 araw, Kinagat ni Zuozo ang kanyang mga ngipin at sinabi, hindi maaaring mas kaunti, isang araw mas mababa, ang aking mga disipulo ay walang pag-asa na maging banal. Natahimik si Luwang, sumulyap lang kay Steward Liao, at sinipa ang tanong kay Steward Liao. Ang autoridad ni Commander Lu ay sampung araw lamang, at kung ipipilit mo ang dalawampung araw, hindi mo ba ikinahihiya si Commander Lu? Naunawaan ni Stewart Liao, nag-isip sandali, at pagkatapos ay tinanong si Luwang, sa totoo lang, sa tingin ko ay medyo maikli ang sampung araw. Kung mas may autoridad si Commander Luke, tama na magbigay ng labing limang araw o kung ano paman. Kailangan kong manirahan sa Tianhuang Academy. Labing limang araw. Nagkunwaring nahihiya din si Luwang at sa ang kanyang hita, kung gayon, susundin ko ang payo ni Steward Liao at bibigyan kita ng labing limang araw sa Tianhuang Academy. Maaari kong ipaliwanag na ito ay lampas sa aking autoridad. Kung malaman ito ng Panginoon ng Lungsod, mapaparusahan ako. Ito, salamat kay Commander Lu. Si Suozu ay may mapait na ekspresyon sa kanyang mukha at walang magawang nagpasalamat sa kanya, mukhang medyo bigo. Sa katunayan, ang puso ng Dodd ay napakasaya na halos matawa siya. Sa wakas, ang labin limang minutong ito ay talagang mahalaga. Umaasa ako na si Lu Chen at ang lahat sa Fanatic Legion ay makalusot at maging mga santo sa loob ng panahong ito. Lalo na si Lu Chen. Si Lu Chen ay walang iba kundi isang gininto ang katawa na kagalang-galang at napugutan na niya ng ulo ang isang Jade Bone Sage. Masyadong malaki ang potensyal na ito. Kapag nakapasok na si Lu Chen sa banal na espirito, hindi nito wawakasan ang lahat kahit isang half-step true ay maaaring talunin. Nakakalungkot lang na masyadong inisip ni Zuo Zhu si Lu Chen, ngunit nakalimutan ang isang problema, iyon ay noong nagsasanay si Lu Chen, mayroon siyang mahigpit na mga kinakailangan sa konsentrasyon ng espiritual na enerhiya. Ang aura sa Fengwo City ay medyo masyadong mataas at si Lu Chen ay hindi makakapag-practice dito. Matapos malaman ni Zuo, ngumiti si na Liao Stuart at Luwang sa isa't isa, parehong nagpapakita ng mga taksil ng ngiti. Sa loob lang ng labing limang araw, mawawalan ka na ng dignidad at maging santo. Hindi ako naniniwala kung papatayin mo siya. Not to mention 15 days, even one month, hindi sila magiging santo, unless lahat sila may first class talents. Hindi ka takataka -taka na may iilan na may first class talent, pero limang libo sila, imposibleng lahat sila ay mayroon nito. First class ang talent ko. Noong nasa golden body venerable ako, medyo kulang pa ako sa pagiging santo, at kailangan kong umatras ng limang buwan bago ako naging santo. Gusto nilang maging banal sa loob ng labin limang araw, talagang pinag-iisipan nila ito. Walang saysay ang paglipat ni Zuozu. Sa karamihan, bibilhin nito si Lu Chen at ang iba pa ng labin limang araw upang mabuhay. Hoy, pagkatapos ng labin limang araw, aayusin ko na pumunta sila sa unang pader ng lungsod at tumayo sa unahan ng labanan. Pagkatapos ay makikita natin kung paano sila mamatay. Huwag kang tumingin, patay ka. Nakakatawa ka. Intrinsic. Panipi tuldok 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 panipi. Nang si Steward Liyaw at Luwang ay nagsasaya, ang labanan sa ibaba ay umabot sa maliwanag, at isang kalahating hakbang na tunay na hari ng angkan ng kaaway ay lumitaw. Pinangunahan ni Lian Jia ang karamihan at halos talunin ang isang hukbo ng Mozo, at ang kalahating hakbang na totoong hari ng Mozo ay kailangang magpakita at magmadaling upang iligtas. Dahil si Lian Jia ay isa ring half-step king, at ang mga ordinaryong Jade Bonesage Sage ay hindi makakapantay kay Lianjia at hindi ito kayang labanan ng buong hukbo ng demonyo. Sa sandaling dumating ang half-step troking ng Demon Clan, nakipag-away siya kay Lianjia na naging sanhi ng pagyanig ng lupa. Ang dalawang half-step trooking ay pantay-pantay sa combat power, ngunit ang half-step trooking ng lahi ng demonyo ay hamarang sa laban, na nagbigay daan sa mga tropa ng demonyo na makahinga ng maluwag at manatili sa kanilang kinatatayuan. Half-step trooking, ang lakas ng labanan ay talagang kahangahanga. Nang makita ni Lu Chen ang dalawang half-step true kings na naghihiwalay sa langit at lupa, ang shockwave ay napakarahas na walang nang ahas na lapitan sila sa radius na 10,000 zang, hindi niya tapat na hinangaan sila. Kung ikaw ay naging isang santo, sa iyong potensyal sa martial arts, ang iyong kapangyarihan sa pakikipaglaban ay tiyak na hindi mas malala kaysa sa isang half-step true king. Sabi ni Lingua, naghihintay pa rin na maging banal. Paano ako magkakaroon ng oras para maging isang santo ngayon? Ngumiti si Lucha ng pilit at sinabing, gayon paman, hindi pa ako naging santo, kaya maaari pa rin akong magkaroon ng kapangyarihan upang labanan ang kalahati, Step True King. Oo, pero sa nakikita ko, laban lang yan. Sa huli, matatalo ka sa Half Step True King. Umiling si Lingua at muling sinabi, ang lakas ng iyong makalangit na kapangyarihan ay talagang makapangyarihan, ngunit ang iyong mga kapintasan ay nakamamatay din. Hindi ka makakalaban ng mahabang panahon. Kung ikaw ay one-on-one -on -one na may kalahating hakbang na totoo, hari, at hindi mo siya mapapatay ng isang kutsilyo, pagkatapos ay papatayin ka niya. Pinutol ko ito para sa iyo. Hindi kaya? Hindi sapat ang aking kaharian, maaari ko lamang ubusin ang aking lakas at putulin ito, iyon lang. Sabi ni Lu Chen, gayon paman, kasama ko rito, at iyong mga field doctor na nasa likod mo na sumusuporta, ikaw, kahit dumating ang half-step true king ng kalaban, hindi ka matatakot. Wika ni Limboa, kalimutan mo na ito, mabuti pang huwag kang pumunta rito. Mayroong sapat na malalakas na orc dito, at hindi ko sila kayang patayin. Paano ko lalaban na ng isang half-step throw Habang nagsasalita si Lu Chen, inilabas niya ang kanyang saber na nagkataong tumaga ng malakas na orc na tumalon sa isang madugong buga. Gayunpaman, si Lu Chen ang target ng mga orc. Nang syempre, walang isang malakas na orc na umaatake sa kanya sa bawat pagkakataon, ngunit higit sa isang dosina sa bawat pagliko. Kung hindi dahil sa maliit na bahagi ng seksyong ito ng pader ng lungsod, mahirap magtalaga ng mga tropa para umakyat sa lungsod, at ang isang malaking bilang ng mga orc ay sabay-sabay na tumalon, sa halip na ang ganitong uri ng refueling na taktika. Bagamat ang enerhiya ni Luchen ay mabilis na nakabawi, at ang panahon ng kahinaan pagkatapos ng Zantian ay napakaikli din, mayroon pa rin kaunting oras ng agwat at imposibleng patuloy na magsakripisyo kay Zantian. Sa makatuwid, kung ang isang malakas na ork ay namatay, at isa pang malakas na ork ang sumunod sa isa't isa, dapat may tumulong. Ang taong ito ay natural na si Limboa. Kabanata 1600, Supreme Cultivation Secret Offer. Moving Lai. Ang kapangyarihang panlaban ni Limboa ay hindi rin maarap, hindi magagapi sa parehong antas. Kung hindi dahil sa pagiging angkop niya para sa Yuanwo continent hindi pa lang at ang kanyang estado ay hindi pa umabot sa tugatog nito, natatakot ako na ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay hindi magiging mas mababa kaysa kay Lu Chen. Siya ay naiiba. Kay Lu Chen, siya ay isang sage ng Jade Bones, ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay totoo at kaya niyang lumaban ng tuloy-tuloy. Isa rin siyang pambihirang ice spirit body at ang kanyang malamig na domain lamang ang nagpapasakit ng ulo ng kaaway. Bukod dito, ang kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa glacial ay mataas na ang rango at kapag ipinatong sa napakababang temperatura ng malamig na field, ito ay napakalakas. Sa pamamagitan ng isang whip shot, hindi ito mahuli ng mga ordinaryong jade bone sage. Ngunit ang tanging pagkukulang niya ay ang dalas ng pag-atake ng long whip ay hindi sapat na mabilis, at siya ay top notch sa one on one at mahina sa group killing. Kakasampol lang niya ng malakas na orc hanggang mamatay at bago niya mabawi ang mahabang letigo, napatay na ang pangalawang malakas na orc kaya bahala na si Luchen na lumaban. Sa oras na ito, gumaling din si Luchen, nagsakripisyo si Zantian at nasaksak hanggang mamatay ang pangalawang malakas na orc. Ngunit ang mga orc na tumalon ay napakalapit sa isa't isa. Ang pangalawang malakas na ork ay kamamatay lamang at ang pangatlong malakas na ork ay napatay din. Bagamat mabilis na nakabawi si Luchen, ang nakuhang enerhiya ay hindi sapat upang isakripisyo si Zantian at ang mahabang letigo ni Lingua ay binawi lang at huli na ang lahat para bumaril. At ang posisyon ni Luchen ay naayos sa yuluhan ng lungsod, kaya niyang hindi gumagalaw na kaya niya lamang ito sa pamamagitan ng puwersa. Sinampal siya ng ikatlong malakas na orc, ngunit na miss niya ang katawan ni Luchen, ngunit nataman ang isang king level cauldron. Boom! Isang nakakagulat na pagsabog ang lumabas. Hindi pinasabog ang caldero, pero may nakalubog na palad. Dam shield repair, shield defense is so powerful. Ang ikatlong malakas na orc ay natakot at nais na muling hampasin, handa ng sumabog sa caldero. Ngunit sa sandaling ito, ang pisikal na lakas at tunay na enerhiya ni Lu Chen ay ganap na nakabawi, at siya ay may kapangyarihang putulin muli ang kalangitan. Paanong hindi siya makakalaban pagkatapos niyang bugbugin? Mamatay! Malakas na sumigaw si Lu Chen, ibinaba ang kanyang mahabang kutsilyo, at nagsakripisyo si Zhang na parang kidlat. Bago matamaan ang likod na palad ng ikatlong malakas na ork, tinadad ito ng dugo. At nang tinulungan ni Linboa si Lucien na mabawi ang kanyang tunay na diwa, ang mahabang letigo sa kanyang kamay ay handa na, at hinihintay niya ang ikaapat na malakas na ork na dumating. Sa ganitong paraan, si Luchen at Lingua ay tahimik na nagtutulungan at nakatiis sa mga alon ng pag-atake mula sa mga orc, pinapatay ang hindi mabilang na mga orc. Gayunpaman, mas maraming orc powerhouse ang namatay sa ilalim ng espada ni Luchen kaysa sa mga napatay ng letigo ni Lingua. Nakatayo sa tabi ni Lu Chen sa tuktok ng lungsod, naroon din ang libong jade bone sage. Ipinagtanggol nila ang labas ng lungsod na ginagawang imposible para sa karamihan ng malalakas na ork na tumawid sa tuktok ng lungsod. Hindi lamang ang lugar kung saan nakapwesto si Lu Chen ay mahigpit na nilabanan, ngunit ang buong linya ng depensa ng ikalawang layer ng pader ng lungsod ay mahigpit na nakikipaglaban sa opensa at depensa. Dahil malakas ang linya ng depensa ni Lu Chen, ang mga orc ay matagal nang umaatake ngunit nabigong umatake, at nawalan din ng maraming malalakas na lalaki na naging dahilan ng kanilang pagkairita. Nang natatalo ang mga orc na ito, isang batang orc ang sumugod mula sa puwang sa unang pader ng lungsod upang suportahan sila. Ang batang orc ay napakalaki, may mabangis na mukha, may hawak na mace sa kanyang kamay, may nakikitang dugo sa likod niya, at may nakakatakot na aura. Siya pala ay isang napakalakas na jade bone ang batang ork na ito ay orihinal na nakikipaglaban sa unang pader ng lungsod, ngunit sinabi lamang niya na ang kanyang mga tropa ay naharang sa pangalawang pader ng lungsod at natalo, kaya't nagpunta siya dito lalo na upang makita kung ano ang nangyayari. Ngunit nang malaman niya na ito ay isang binata mula sa sangkatauhan na nagdusa ng pagkawala mula sa mga ork at mayroon lamang siyang paglilinang ng isang gininto ang katawa na kagalang-galang, at pinugutan niya ng ulo ang hindi mabilang na mga santo ng jade bone mula sa mga orc. Ang lugar ng kaguluhan, ang larangan ng digmaan ng mga santo, ang kagalang-galang ay narito, tulad ng isang langgam. Gaano man kalakas ang gininto ang kagalang-galang, higit sa lahat ay magagawa niyang patayin ang ordinaryong pantas ng pagkatao, at hindi siya may kukumpara sa pantas ng tato sa buto, lalo pa ang maging kalaban ng sage ng jade bone. Panipi, ang sangkatauhan ay palaging malakas at malakas, at hindi ito mababawasan sa larangan ng digmaan kung saan ipinadala ang kagalang-galang sa santo. Ang batang orc ay sumengot ng masama, ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa galit, sinulyapan niya ang grupong ito ng mga tropa ng ork, at senisi, Siguro nagsinungaling ka tungkol sa sitwasyon ng militar para pagtakpan ang iyong pagkabigo. Panginoon, hindi po kami nagsinungaling sa sitwasyon ng militar, totoo po. Ang isang malakas na ork ay nagpaliwanag sa takot, sa takot na ang batang ork ay maaaring hindi maintindihan. Dahil ang batang orc na iyon ay ang first class na martial arts talent ng orc clan na may mataas na status sa orc clan at ang kanyang combat power ay hindi maihahambing sa ordinaryong jade bone saints. Siya ay may kakayahang makipaglaban sa kalahating hakbang na tunay na hari. Kahit na ang half-step true king ng demon race ay hindi nang ahas na maliitim siya. Ang totoo, aakyat ako mamaya, pupugutan ko ang ulo ng kabataang iyon at ipapakita ko sa iyo kung siya iyon. Ang batang orc ay inilibot ang kanyang mga mata at sinabing mapanlate. Sa tingin niya ay malakas siya sa labanan, at ayaw niyang makinig sa mga kalokohan ng ibang tao, at hindi siya naniniwala sa katarantiduhan na kayang patayin ng gininto ang katawan na kagalang-galang ang Jade Bone Saint. Ang ikalawang layer ng pader ng lungsod ay nagbubukas ng daan. My, my lord, you should not underestimate that young man of the human race. Bagamat mababa ang kaharian ng batang iyon, napakataas ng kanyang combat power. Talagang nagdulot siya ng malubhang pagkatalo sa ating lahi ng orc. Mabilis na sabi ng orc strong. Ang lakas ng labanan ay napakataas, kasing taas ba ito sa akin? Medyo nasaktan ng batang orc. Ito, datang taong batang iyon ay tiyak na hindi kasing galing mo. Mabilis na umiling ang Ork Strongman at pagkatapos ay tumingin sa malayo kung saan mayroong dalawang half-step through kings na naglalaban na nagkawatak-uwatek kaya sinabi niya Ang lakas ng pakikipaglaban ng aking panginoon ay mas nakakatakot kahit na ang kalahating hakbang na tunay na hari ng ang sangkatauhan hindi ko kayo masadong napakinabangan kaya paanong ang isang gintong kagalang-galang ng sangkatauhan ay magiging kalaban mo Lumalabas na ang batang orc na ito ay nakipaglaban sa commander ng sangkatauhan, at siya ay bahagyang mas mababa. Sa makatuwid, kahit na ang batang orc na ito ay hindi isang half-step true king, ang kanyang combat power ay umabot na sa level ng isang half-step true king, at umalis na siya sa kategorya ng isang jade bone saint, na lubhang nakakatakot. So, bakit ko naman papansinin yung taong bata? Tumikim ang batang orc, at tumingin sa labanan ng half-step true king doon, at same time na nagsabi, ang tanging kalaban na maaari kong pahalagahan ay ang half-step true king. Sa ilalim nito, lahat sila ay langgam, at higit pa. Kaya, isa pa, golden venerable, hindi man lang ako nag-abalang tingnan. Totoo ang sinabi ng mga matatanda. Kaya pang lumaban ng aking Panginoon sa isang half-step true king, kaya paano ang isang tao na bata, ang mga kamay at paan ng iyong amo. Hanggat ang mga matatanda ay kumikilos, ang batang tao ay mapapawi, at walang lugar na mamamatay. Sir, kailangan mo bang kumilos? Ang lakas ng pakikipaglaban ng iyong Panginoon ay napakalakas, sa isang hininga lamang, ang taong iyon ay ibubugas sa isang madugong kanapi, at maging ang kanyang kaluluwa ay mawawala sa wala. Panipi, sa oras na ito, sunod-sunod na nagsalita ang mga powerhouse ng ork sa paligid, pumupuri at nambobola. Bagamat sinusubukan ng mga taong ito na paboran ang batang orc, lubos nilang nakilala ang lakas ng pakikipaglaban ng batang orc at lubos silang kumpiyansa sa batang orc. Okay, huwag na tayong magsalita ng kalokohan kung gusto kong makilala yung human race boy, nasaan siya sa taas.